Benay ko jay. Kaldo ni. Laimbag nga law tayo amin kakabsat mga tayon. Lukatan ba dito? Iti liningdeng. Salamat si Mesha tayo. Gulay. Lamot kakabsat kinigyan. Kita nyo kakabsat iti masida dito ayan may nakaadaw lakta. Oh. Karpa nga nakaadaw kakabsat kinigyan. Sanga kaserola, sariwang-sariwang makan. Nga rikaduan iti kamatis nga fresh. Dapay iti nya to tinola. Adobo. Adobo nga manok. Nitib. Nga nitib nga manok kakabsat kin gayem. Oh. Nayid dapay dagiti tayo nagnabsugay. Naudi kami lang anangan. Damot atay sile nga pagpaimas. Oh. Datay kung kunata yung siling labuyo at nagbabakte nga grabe. Labuyo ka daw sa iro. Ay sa iro. Sa iyo. Oh my god. Labuyo mo dinakti. Badi haji labuyo ka. Timat at kung kunata yung sili nga pinakbot. Oh. Ay, No nalaing tayo nga si dati sili nga pinakbot nga awan tigas-gasang nakakabsat kin gayem. So umpisa akon ti mangan kakabsat kin gayem. Tanaud-udi at nagpadanumak. Nagpadanumak gamin ti tabako. tabako mi. Tabako di anak ko, kunak kumaha, anang nagtabako. Natnatang lang itin nakimula kakabsat. Nagtulungan madamdaman ng dalaw, ni ipag ko. Kuna nang dalo sa la. Wow. May sana mang dalaw. Hindi naman ron padublay. Hindi nang dalo sa kuna naman. Well, May kumanong sa bunagan sa bunagan sa konto yung bang buwana ko man ito. Dalis ti. chili paldong. Dila ta ko. Ganda lang, ganda na. Ay dila ta ko po na. Ha, sigara na silta na ba't gasang na. Natay ni Lola na Steve. Lulo na. Aja ana yung tita. Tilay? sa taon na. Dugay ka. Lola eh. Parang sukal man daw. Bagyan mo ito dito. Hindi banda. Ay, iso man dito di sulong. Pwede na tagdibot tali ko muna. 90 plus. Ano taon nan? 90 plus, basta 90. Ano naman ang... Di tamawa nga benepisyo. Hindi madama awa ng ito. 97. 27. 97. 97. 97. Naman damalaga nila ka dyan. Nagdamat ka pa karama nila. 17 sabay. O 80, ay 70 hanggang 80. Damalaga daw bigay mo. Ipag nada. Wala ka ka. Tapos getting hulog ka na talaga. Hindi, kanil, abit ka. Hindi ko. Ano yan kan? Kafe. Nasa gada din. May nakalaklak ko mati. Balatad tanga pinusin ko. Nyati kiri nga dyan at pampanamon. Sakti mati na kanila. Yeah. Hindi pa. Hindi. Sa dito. Parang teka mong pido yun ang galo. Pido di ba kung kuna na kanong amina hindi eh. Mura sa paso na tayo. Well, Apay kung mayan na ka dito. Kaya karo man na iban, madya interview. Apay diyan Ha? lang kung pansin itang agad ta. bagadagar nga soldado ak. Ex-military sila. Ex-military. Sakto ba na nasa nakukot tayo uno. Dugo na yun. Naggasam. Manin nagdadaw si Maisin. Kasi iti picnic. Picnic mi dito kung kuman kakabsat kin gayam. Nag-awit ka So ano kaya yung iti Sulita, sigalot ta. agkape. Sakto mo tayo. Adala ta digiti kafe tayo dito nga mabalin tayo nga agkafe no kasi nga aldaw. Nakasaang latta datay kung kunata yung Kapya. pagkapyan. Oo. Kaibigan. Kasi kanayo nga mabanban nagiti tao dito eh. Kasi lano ore mabsug tayo. Kasi la sigida nga agbabadikin ng tayo. Ngamin malpas iti panangan mabalin tayo man iti tumarabako. So kasto iti kinaragsak dagiti farmers dito kung kuman kakabsat intong tiyempo na nga panagtatabako kunada. So kun namimas pa iti mangan kakabsat dito na awan iti kutsara nga aramatem. Kung baga kasla
inasal ko ma. Kasi kakabsat iti panangan dito ay kungkuman kakabsat. Maupayak. Kasi hindi doon sila na. Ado nga masid sila dito eh. Nakapidok kami. Nakapidok man yung kalmo sa kasakyo. Walang taan na dantay ito mangan. Nakapidok ti bay. Kasi tagatisiit na. Daming tinik. Nakurumo da. Di penalagangan kakabsat. Ang gado pala ang naluto nga karpa, nagtaba. Another video na naman kasi Katapadasan na nga pa. maumamot lang iti tao gamin nga agkita ti kasto wang kanayon. So dalat ta digibay kay kayat nga mga anti kastoy. Makang kanayon. Dami tayo mga kasla masuy-suya da. Diyan na roon, ginagod doon. Wala ka din mo, dalosan naman. Parang kumpan na ano. So thank you very much kada kay amin mga kaibigan ko dyan, mga karir, mga viewers, thank you very much iti ka kan panayon nga panang suportaryo dahito ikabsatyo dahito numutibiyang so mangmangtid kada kayo iti videos kahit iti apot ikan kanayon nga tumulong ken mangliwliwa kada kayo amin mga kaibigan ko dyan Luzon, Visayas, in Mindanao, ka-sisters, ka-brothers ko dyan. God bless us all kada kayo amin. Praise the name of the Lord. Parang